Ito ginagawa ko araw-araw. Kahit ng manok. Kahit ng manok. Kahit ng manok tayo guys. Dadakutin mo lang. Pagkain na itik, bato, yan. Guys, ito ginagawa ko araw-araw guys. Ito pagkain ng itik saka pato. Halo-haloin natin guys. Kasi may hinahalo. Diba guys, tara, pakainin natin yung itik. Ayan ang mga itik guys, nagugulo yan. Nagugulo nila, diba? Dito tayo sa Redinda. Ayan, Redinda guys. Ayan natin ang pagkain. Pagkain na guys.
ganyan lang sila kumain guys. Ayan, dito naman tayo sa mga itik natin. Guys, diba? Nakain na. Yan ang itik. Ganyan lang ang ginagawa ko araw-araw dito guys, mula nang umuwi ako sa Pilipinas. Yan. Lipat naman tayo doon sa mga pato natin guys. Mga pato. Ay, nakaupo pa dagang guys. Ang lilim-lim. Yung bagong sisiw niya, ano bagong itlog. Ito naman tayo sa mga pato guys. Ito yung pinakamagulog. Nakalaga ako. Hindi mo naman. Hindi makapag-intay. Na lahat. Yan, lipat naman tayo sa kabila guys. Kabilang ano, side na ano, dito sa mga itik na maliliit. Ito dito. Dito tayo dito. Ito maliliit na itik. Yan.
Ayan guys, ayaw magsikahit ng sisiw. Ayan. Ayun yung sisiw na itik. Ayaw kumain. Bubugaw yan. Naiiya. Ayaw magpakita sa camera. Ayan. Ayun mga manok, nagkalat na. Meron pa ditong manok. Meron pa akong manok dito. Ayan. Puro kulay puti naman yan. Ayan. Ito yung manok na matatakaw. Ayan. So, paano guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muling nating video. Bye bye.